Hello vlog! Welcome to my guys! Oh my god! Sobrang tagal ko nang hindi nag-vlog. Siguro 2 years ago. Tapos nag-post lang ako ng voice impressions last year. Pero I don't consider that as vlog. So ngayon, I'm back! Hello YouTube! For today's vlog, I'm going to review Asteria Hairdye and Essentials. Napakita ko na rin kung ano yung naging hair journey ko using their products. But for now, stay tuned. Ano daw? So, if you want to know more about Asteria Hairdye and Essentials, just keep on watching. Pinadalhan ako ng Asteria ng package. And, alam mo yon yung kakita ko pa lang sa package na parang ayokong galawin. Parang ayokong tanggalin yung mga products. Kasi tingnan nyo naman, oh. Ang gandang tignan. Lalo na mahilig ako sa goth stuff. Halata naman sa room ko. So, they sent me 2 hair dyes. Actually, nagamit ko na sila. Pink Mantra and Mystic Blue. Obvious naman, diba? So, ayun. Nagamit ko na siya kasi, Diyos ko, mukhang ube cheese desa lang buhok ko before coloring my hair. And sobrang unflattering. Imagine mo, blonde, tapos purple, blue. Talagang ginamit ko na kadating. And they also sent me Hairstyle Nourishing Milk Treatment. Ito yung i-review natin ngayon kasi tried and tested na tong mga hair dyes nila. Papakita ko sa inyo, gagamitin natin ito mamaya. And kung ano yung verdict ko about this product. Arte, kala mo talaga influencer. Tapos, meron din siyang gloves. Ginamit ko na yung isang glove. Yan. Color black din. I love it. So, ayan, meron din silang paganyan. Larv. Magical day to you. Here's a little something from Asteria. Thank you, blessed be. Thank you talaga, Asteria. Oh my gosh. Tapos, meron din silang stickers. Color dye hair with some magic. Asteria. Tapos nakalagay din dito yung mga social media accounts nila and yung Shopee. Ipopost ko na lang sa description below yung links sa Shopee account nila. So, kailan ba ako nag-start gumamit ng Asteria hair dye? Last year, actually. Nag-blend ako ng buhok mga August yata, oo. Tapos, alam mo yun, being blonde is fun, but then, nakaka-bored minsan. Naghanap ako sa Shopee ng mga semi-permanent dyes kasi ayoko na ng permanent dyes, besh. Where's my phone? Ayun. So, naghanap ako sa Shopee ng mga semi-permanent dyes. Alam mo naman ako, suki ako ng Shopee. Tapos, may nakita na akong product actually around 190 pesos or 250. Hindi ko alam. Tapos, mamaya ka na mag-chat. Nag-vlog ako. Naka-add to cart na siya. I think it's color purple. Kasi idol ko si Bianca Yao. Hello! I-check out ko na siya. Kaso, di ba sa Shopee meron lumilitaw ng mga products na similar products you might like, ganun. Doon ko nakita si Asteria. And ang nakakatuwa pa, unang pagkatingin ko pa lang doon sa product, talaga tinanggal ko na sa cart yung isa. Hindi ko na may mention yung brand. Makasumak lang yung loob, char. Kasi, pagkakita ko pa lang dun sa product ng Asteria, sa picture pa lang, besh, nasan ba yun? Sa packaging pa lang, news ko, the way they presented the product, talagang I fell in love at first sight. Kasi I'm into, sinabi ko na kanina, I'm into gothic stuff. Agad-agad kong tinanggal sa cart yung isa, binaynaw ko na agad siya, besh! Dumating yung package, talaga ang cute ng packaging. Hindi ko na natago yung pambalot nila, pero they're so cute. Tapos, I colored my hair right before Halloween, and makikita nyo dito, hindi ko alam kung saan ko lalagay, yung
hair ko noon. That's Jinx, by the way, from League of Legends. After coloring my hair, ang dami kong nakuhang compliments like, bagay mo ba? Yung gano'n. Why choose Asteria? Unang-una, sobrang bango. Hindi ko alam sa mga ibang semi-permanent dyes, pero dito, amoy bubblegum siya. Ang kinagandahan pa nito, hindi siya nanghahawa sa tuwalya, sa bedsheet, sa pugda ng unan, sa kamay. Meron kasi ako na-try dati. Tig 50 pesos lang siya. Oo, mura. Kaso, yung quality, sabihin na natin, you get what you pay for. Alam mo yun, it bleeds out so much. Like, magpapatuyo ako ng hair kasi yung style ko, nagpapatuyo lang ako sa electric fan, ginaganon-ganon ko lang. Tapos, while using that product, alam mo yung kamay ko, parang avatar na sa sobrang blue. And dumating pa nga sa point na nag-gloves pa ako habang nagpapatuyo ng buhok. Tapos sabi ko, no. Pero dito sa Asteria, talagang hindi siya nag-bleed out. Siguro mag-bleed lang siya mga 1 to 2 days. Pero hindi siya nanghahawa sa tuwalya ko. Eh, yung tuwalya ko kasi is color yellow. So, talagang doon sa color na yun, makikita mo kung may purple stains, blue stains, pero wala talaga. Pag nagpapatuyo ako ng hair, dun sa Asteria na, pag nagpapatuyo ako ng hair, meron pa ring stain. Pero yung the good thing is, pag nilagyan mo siya ng alcohol, i-rub mo lang na gano'n, ipunas mo lang, wala na yung stain. So, talagang, love na love ko to. At saka isa pa, matagal siyang mag-fade according to my experience. Kasi ako, every other day ako nagsha-shampoo. Kasi ayoko yung, alam mo yun, yung feeling oily yung anat mo, like, gosh. Kahit nagsha-shampoo ako every other day, matagal siyang mag-fade. Ako mismo, naiinip ako dahil sobrang tagal niya mag-fade. Pag nag-fade siya, hindi siya yung masagong tignan na nag-fade, like, parang patchy yung pagkaka-fade niya. As you can see dito sa picture, dito. Hindi ko alam kung saan ko lalagay. As you can see naman, para siyang bluish gray and another hair goals of mine. So after trying Crescent Dawn, syempre, I want to try other colors. Ang dami nilang kulay. Meron akong hair goal which is Galaxy Hair. So ang ginawa ko na lang is bumili na lang ako ng Malefic Violet. Oh, they also have Kixi, 100 pesos lang. Kung short hair ka or talagang matipid ka lang sa kulay or kung konting part lang naman yung kukulayan mo, then yun na lang yung bilhin nyo. Pero kung whole head, eto. Pero sa akin, sumobra pa to. Ang dami pang tira. Kasi yung ginagawa ko, hinahalo ko siya sa conditioner para yung kulay niya hindi ganun masyado ka-pigmented. Kasi sobrang pigmented siya. Like, sobrang tingkad. Eh, gusto ko kasi yung medyo faded, you know, parang pastel-like. Ginawa ko, pinag-mix ko tong Crescent Dawn. Hindi ko siya pinag-mix. Crescent Dawn, violet, blue, violet, ganon. So, parang galaxy hair talaga. And, ayan yung kinalabasan niya. Hindi ganun masyado makakita yung difference nila kasi almost the same color sila. So, that's my Galaxy Hair version 1. Tapos, after nun, bumili uli ako, Mystic Blue and Malefic Violet. Ganito na lang yung binibili ko. Siyempre, gusto ko makatipid. Alam niyo na, we need to be practical. Kailangan maging practical, besh. Pandemic na yun. And, dun sa Galaxy Hair version 2, okay na siya. Talagang kita mo na yung difference ng blue sa violet. Tapos, yung ginagawa ko pa is, nagli-leave ako ng mga faded part. Yun yung light color para 4 tones yung buhok ko. And talagang hair goal siya. Shoutout pala, sorry kung ginamit ko yung picture kasi wala akong selfie. Right after kung nagkulay, nag-shoot na kami kinabukasan. So, shoutout pala sa Real Jokes Clothing. Hello, thank you, thank you. Siguro that was 3 weeks ago. Tapos, nung isang araw lang, ayan, besh, nagpalit na naman ako ng hair color. Ngayon naman is, I'm going for the Harley Quinn vibe. Una muna is, binitch ko muna uli yung buhok ko. Ginamit ko na yung pinadala nilang package na Mystic Blue and Pink Mantra. Advice ko lang pala is, kung violet ang buhok mo, don't dye your hair pink kasi hindi siya tatalab. I had to learn it the hard way. Binitch ko uli yung mga violet strands and
Dinay ko siya ulit. Buti na lang, nag-pink na siya. Kung napapansin nyo, sobrang dry na ng buhok ko. Like, wala kasi ako nilagay. Nilalagyan ko siya ng... Saan yun? Ito pala. Ginagawa ko is, nilalagyan ko lang siya ng argan oil after maligo and before going out. Kasi talagang it makes your hair shiny. Pero ngayon, besh, tatry natin ngayon itong hair spell, Nourishing Milk Treatment. Kasi mukhang kailangan na kailangan talaga ng buhok ko. Thank you, Asteria, for sending me this. Now, itatry natin to ngayon and we will see kung effective siya sa hair ko. So, stay tuned. So, ayan yung natira. Pwede pa to for maybe 2 gamit pa. Ayun. So, update ko kayo mamaya. Maghihintay lang ako ng 30 minutes and i-rinse out ko na to with water and I'll let you guys know kung ano yung results. Pamangkin ko si Misha. You can follow her on her YouTube channel. Channel! Ayan! So, tapos na yung 30 minutes. So, i-rinse out ko na yung aking hair with the water. And cellphone na lang yung gamit ko kasi naloba na yung camera. Kakadadak ko kasi. Ayun. Nakuha na nalobat. So, ayun. I'll just update you guys later kung anong kalalabasan ng aking hair. A few moments later. Hi guys! Hi guys! Playing Among Us. So, kakatapos ko lang i-rinse ang aking hair. And, di ba na-mention ko kanina na hindi nagbe-bleed ang kulay sa towel. Wow. Wow! Diba? Kinda... Wala kayong nakikita na pink or blue sa towel ko. Yeah. Hindi ko nakikita. Pati lang, tita. Oh, okay. It doesn't. So, patuyuin ko lang yung buhok ko and style ko na rin kasi mukha akong medusa ngayon. So, ayan. We'll be right back. Much later. Okay guys, I'm back. So, pinatuyo ko yung hair ko and ito pala yung camera. Phone pa rin yung gamit ko kasi sinacharge pa yung camera. Habang binabanlaw ko to, mas malambot kaysa sa usual na habang binabanlawan ko yung hair ko. Tapos, nung pinapatuyo ko yung hair ko, malambot din siya. Lumambot siya actually. Tapos, medyo naging shiny din siya. Unlike before, diba? Nung before ko tinry itong hair spell, talagang antigas bash. Doon, umano naman siya, lumambot. And medyo naging shiny. Wala pa akong nilalagay na argan oil niya na. Siguro hindi ko muna gagamitin yung argan oil for a week. Kasi, compare naman sa kanina, nag-improve yung estado ng hair ko. So, 9 over 10. And that's all for today's vlog. Medyo mahaba itong episode na to. Wow, episode. Kasi, it's my comeback video after years of not vlogging on YouTube. Ang puti ko. So, that's all for today. Abangan nyo ang next vlog ko. Siguro magre-review din ako ng mga ibang gamit. Let's see. Comment na lang kayo sa ilalim kung anong gusto nyong i-review ko. So, that's all. Bye-bye! Say bye-bye, Misha. Bye-bye! Bye!